Secretary Wesley Barayuga. Ito ang tiniyak ni NBI Deputy Director Fernand Lamin sa pagdinig ng House Quad Committee. Ay kay Lamin, tinatapos na lamang nila ang kanilang investigasyon sa Barayuga murder. Iniintayin din niya ng NBI ang resulta ng forensic examination sa mga gadget na na-turn over ng misis ni Barayuga. Matatandaan na pinaslang si Barayuga sa Mandaluyong City noong July 30, 2020. Noong September 2024 naman ay binuhay ng Quadcom ng Kamara ang pagsiyasat sa kaso ni Barayuga. Dito ay iniwalat ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza na sa dating PCSO General Manager Rina Garma at dating Napol Coast Commissioner Ascendenso Leonardo ang mastermind sa pagpatay kay Barayuga. Ako si Rendayo Mali, nag-check sa radyo sa Kabuti, dapat totoo. Maraming salamat, Isa Rendayo Mali. Samantala, 262 na truck, naputput na ang mga gulong, hinuli ng Land Transportation Office o LTO. Report mula kay Rod Vega. Rod, buti naman ang dating Aabot nga, napakarami. Aabot sa 262 mga truck ang hinuli ng Land Transportation Office, LTO, dahil putput na ang kalamang gulong at iba pang paglabag sa road safety law. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, na operasyon na ito ay sinagawa matapos na rin ang nangyaring aksidente noong buwan ng Disyembre sa Kalayaan flyover sa Quezon City, kung saan tinanggal ang isang truck ang ilang sasakyan na nagresulta sa pagkasawi sa 4 na individual at pagkasugat naman sa 24 na iba pa. Hindi na LTO ang visibility ng mga LTO enforcers sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa pagkimakar. Ang mga regular na ruta ng mga delivery trucks pati na rin sa road safety campaign ng Department of Transportation sa ilalim ni Secretary Jaime Bautista. Paliwanag din ni Asik Mendoza na ang intensified visibility ay kinabibilangan ng pag-deploy ng sapat na bilang ng LTO enforcers mapaggabi man o araw malinis mga oras na mayroong truck ban. Ginawa ni Asik Mendoza na nag-issue sila